Pagkasalitaan ni Matet nga napoluan, ti naganap na. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi. Tadak manin dito'y balay. Balay. Ti boyfriend ko manong. Balay daroni. Nakikitut ni bakita na, oy, Matet. Kumusta kan, Ronnie? Gusto eh. Sumar ka. Ori haanin ang mga mabainak. Ad-ada na kababain. No dito tanri daw ng salita. Sumar ka. Ada ni yanang. Ada ni tatang. Sige, sumar ka nga ron. Siyempre ka karot manong name ka nagdaydayawak kada tatang kinanang na. Daak tatang. Nana. Ay kat na siya Matet. Alagsarita kay nga rod. Adaman masapol mo wala pag pinustahan ta. Masapol ko ti kwarta. Masapol ko ti kwarta nga paggatang ko na kitay project ko. Ken allowance ko matin ha. Sige. Mano. 5,000. Awit lang ha. Tinakmaala. Ang ko pa na ibang ko eh. Inak ko may ibang ko. Idetalya work manong name iti ayan dagiti naganak ni Ronnie na kami suot ti bakat. Orak man sandak ang kayat basta kayat tak ni Ronnie nakunak matinakam ko man. Ideyawat na manong name ti 5,000 inarakop ko. Ala, kita natatang ginanan ko. Manano ko ma? Amo damat nga boyfriend na, girlfriend na, boyfriend ka. Kahit ko lang kami ti ipik sa tinaho sa panagyaman ko king karoni. Gapata, sikat yung mga gastos iti panagbasak. Saan gala arakupen, kispaya. Sige, agananat ka. Ipastak mo tagbasa, ha? Sa tungatan di ka naragsakan nga lalaki, no, makapagratwar ka. Ken, adan ton trabaho, kalpasan na. Isun tumatan ti panag-asawa ta. Doa lang ang tawinan. Mabalinton. Kinore pa itan, no, kayat mo. Nga niya. No, kidawim kanyak ti kinababaik. Nagasagana ko lamang tadken ka. Hibakagsikog ka. Magsikog ka kasarnak man. Kasano nga rin di pa nagbasam. Ito, una ito, pagyam niya mga anak kang karoni, nakasaysayat ka nga tao. Nakasaysayat ka. Hindi nakadayo akong manong name agkat katawat unig ko. Agarte ak lang mamamati mo tiloko. Ori jak kumamit kahit ang harakupen ta agat agat talon. Ori jak kumamit kahit na bisituan di bibig na. Taka mo? Iminturturod ko latan na. Tapos na di kasi tagat alis tulat tangamang di kwarta ka niya. No, masapul ko. Manong name agkalugaran kami kini Ronnie, idi madlaw ko nga kursonada na nang tedak mat timo-timo manong name akas ka kursonadak mat. Aging gaay man idi pinasyar dito balay, kini dato at panagayat na kunak kang kuha nga panunutek pa eh. Aging ko nga na iyasog ko manong name nga mabaling kumakit agbasa. Iso tinang ijaya manong name titulong na kanya. No kayat mo, pagbasahin ka. Ano serbi na nga nagagatak, nagbangkag, nagmula itinateng, nga mailako, kaya nadamot urnong ko iti bangko. Tulungan ka, Matet. Kinuna na kanya kidi. Nangruna idi akluna kon manong nemi, nangruna no aglailo ak karinyok isuna, no anyat dawatak itad naman. No dawatin na nga tamit ti kinabirhen ko, itad ko kuma. Ngayon kinapudno naman ng nemi. Awan ti ayat amariknak kini Ronnie. Kwarta laik ti masapol ko keng kuhana.
Kinapudno na manon nemi, idiadda ko ni tita second year college na amok ni deto'y boyfriend ko. Wan, na mamok manon nemi, padak nga agbasbasa, umuno na lang isuna ti may sangatawan ni Adonis. Ni Adonis manong nemi, nagwapo, napudaw, Adonis nga rod, may bagay launay tinagan na nga Adonis. Hoy mano, nagarim kanya kat inaklon ko saan kong imbagbaga ken kuana nga the boyfriend ko. Ngayon di tamasansan nga makita na ang takwartak. Di marigrikat kayo eh? Diskarte, Adonis. Anakit mong diskarte? Dito saan ka masaksaktan? Kinapudno na, Adanubyok, sakbay nga inaklon ka. Ano? Kahit mo sawan, duwa kami? Duwa kayo. Roni tinagan na. Kalugarak. Analay, nagagit kang bangkag. Gata agtarakan didingwan. Kwarta lang di masalpukol kang kuana. Kasta? So nga takwartam. Tinik ka na kamanin. Napanak din mawat. Anak, ada kasukat na. Anak ko, visit work, di lang. Sa ako ibaga nga, itid nyaman ng oras, itid ko kayong kuwana. Nuwan nyaman tikid dawan na itid ko man. Tagas mo, di panangitid na, tiyan nyaman nakid dawag. Karamidam ko ma. Marakon pato. No kayat ko nga da mapasamak kanya kon, sikat pag ito da. May pesa? Mabaling ka din nga ita? I-date na. Sikat mang i-date kanya. Sikat ada kwarta na. Usa rin tarata kwarta nga intende yung aroni. Tapno happy-happy na. Kasta nga ron tinapasamak manong nemi. Third year college ko idin graduating baten manong nemi ni Adonis. Nag-dinner kami manong nemi, iminom kami, kadidi kamabarte ka kon manong nemi, insarek na kon iti may nga silet, iti may nga hotel. Dito'y ko manong nemi, inted ti kinabirhen ko kin Adonis. Gabuta isungarod ti patpatek ko. Ken pa-check manong naming ipatpatig na. Nariknak, dagiti irot ti arakop na, kasbat panang balas ko ti arakop na manong nami. Nariknak, dagiti na barang agek aprus, iti na dumaduma pasit ti bagik mano. Namin pinsan ngindasar ko ti bagik kini Adonis ket tinagikwanak. Inikutanak. Inaramid na ti amin, naipaay ko ti amin. Ket kastuon ay manon name iti para kariknak iti panakapnek. Mapnekak kadag iti arakop kanagek mapnekak manong name iti romansa na Adonis kasla saan ngagdadamo. Adon dikit experience na ket impakat na kanyak tinaduma-duma posisyon. Banagmet manong name nga nagtunglabak iti raksak. Nasakpayan ti mangibaga. Adonis, kayat ko pa Adonis. Adonis, kayat ko pa. Kahit nga sawen manon nemi map-mapneka kin Adonis itiragsak. Wan. At apayan na kiti kontaway manon nemi nga ituludnak dito'y balay ni Adonis taada bukod na nga motorsiklo. Banag manong nemi ng dilawan kanyak datatang kinanan. Ay! Matat. Tang, apay. Sino na di mangitultulod ken ka? Mangitultulod mo na mangitulturnog. No tulod, dati indayon. Kumporminetan, tulod ba no turnog? Sino na di? Di ba't ang relasyon nyo kini Ronnie? Di ba't ni Ronnie tagas-gastok sa kadagiti amin ng kasapulan ti panagbasam? Saan man tang? Kaya apay nga ron nga, manaksin kini Ronnie, apay nga dapay sa bali nga boyfriend mo. Karampang ka. Gatay, sayat. Tatang mo. Tapos sino ko nga kayat ko ni Ronnie? Ana? Kwatalat masabol ko kini Ronnie tatang.
Kahit mo nga sawan, into na makapagturpos kan, kada doon tong trabaho, awan tumatin ni Runiking ka, tawan tumatin ka sa pulap king kwa na. Diskarte lang datang. Nagloko ka nga ubigay. Mangnamnama di tao, atong tigastos na king ka, kalpasan na, at sa bali nga lalaki ni biyag mong isuntot pakiasawaam, kasta? Kasanong to nga rin ni Ronnie? Atang, awang pagdanagan yun, hamad nga ta kay ni Ronnie. Hiya po di ka maawatan ngobing. Hanak kon ngobing datang, balasa nga kon. Anak pa kita, Virginia na. Ana! Nagkaglo. Ay. Nagkayat mo tagbalingan na siya at timasakbayan, balasan ko. Isinam na diya nga nobyo, kadagtalin ka ni Ronnie. Tatang, hangkong kakayat ni Ronnie. Ni Adonis ti kayat ko. Kwarta lang ti ka sa pulak ni Ronnie. Sana kadimngeg manong nimi kadatatang kininanang tati kayat kulat at mapatpaturay. Kahit no kasta manong nimi nga kasapulak man ti kwarta. Tawagak ni Ronnie. Hello? Hello, sweetheart. Ronnie, sweetheart, kumusta ka? Di ka unag bambanong Agay na nakabadno ka. Bagbaka na kiti karubang na nakagagad ka no. Rabrabi at akapala ka no tabangkag. Kayang-kaya. Ipaspas din ko tagtrabaho. Agmula, agbangkag, tapos hindi ka sa tagad urnungek. Urnungek, paranto ka na tayo ito nag-asawa ta. Mabaling nga da gusto nga makapatak na ta di bukod ta nga balay. O, di mo kayat? Siyempre, makapagturpos ka, dantong trabaho, agtinulong na itong ang gurnong, para iti panakayasagahan at masakbayan, ti bangunin ta nga pamilya. Ya? Mababay nakpekin ka nga, ma'am. Numabaling ko makit. Isa din kong basa. Hana? Abay. Nakababain ka. Sikat may gasgastos ka niya. Aman, ituloy mo. Third year mo. May sapay nga tawon. Malpas to. Mababain nakarod kang ka. Nangaroon na umahik nila kat kumuskusilap ni nanang mo. Sa mo nang bibiyagan ni nanang. Tapos saan kang umay dito? Sik di umay. Masabang mo kwarta? Umahik tiwalayo? Halatang. Iti amyanan ti Tianggi. Ni nanabilan. Sadyang orahin ka. Ha? Sige nga rin. Mano masapal mo? Adong basita na, adong paggasto ha, 7,000. Sige, iyanay ko nga 10,000. Hala? Hala, thank you, Ronnie. Kitap no, at namat bubukonsuelo naman ng name arakupak ba iso na numaitad nandiya kwarta sa ako bisituin. Nakasayat na ito boyfriend ko. Nakadungdungo kanya. Nakapagpanglo ka. Nakaimimas na kiting lips mo. Kaya't mo? Ha? Nga na. Itad ko kan. Makauray ha. Kahit siyak nga tisang nga makauray. Itad ko kan. Tapno adamat experience mo. Tapno adamat experience na nga doon na. Urayek. Kahit ko nga may saka virgin nga itatag ko ti altar. Sigurado ka. Sige nga rin. Inangarotan. I love you. I love you more. Maten. Hindi. Mamati matilo ko. Makaradwarak lang. Saan ka napagan ano? Iti may isang aldaw nga bakasyon manong nemi. Yak manamuno at naknakan ko. Labanan kiti barangay hall. Wan, takaunada. Nga oray Sabado kat adalat tari kiti barangay official. Nga kaanang narunag kiti agkasapunan iti clearances. Iti barangay clinic manong nemi ti barangay mi. At nakatalikod nga lalaki.
nga nakasasarita na nga babae. Ti nurse, ni destino nga nurse dito. Hindi tumalyaw manunemi ti lalaki nakiktutak ni Ronnie. Ay, loko mo dito nga Ronnie Naragsak ka makisasarita iti nurse. Agit inapir na kata. Kinkinatawad Nga kunak malo na sisyak lang agal alang aging ko na nga girlfriend mo. Ronnie! Ay, Matet. Ada ka to'y? Stagayam taramid mo. Kaya mo siguro, anak ko may dito barangay hall. Kitap daw hanggang ko mamakita. Kung naman ito siyak lang, girlfriend mo pa datang ang babae? Saan Matet? Talaga, ako mag-iskandalo. Ni Seni, nabayagan nga destino dito yung barangay tayo. Ada ka Imay dito ta at dagatangik. Nga agas. Nabay kami, nagsasalita kami Maten. Gagangay data close kayo kasta. Close kami. Kursunadam. Sika, armam. Ora sinunubog ka kanyak. Hoy, nurse. Hamulangin ng gandang na agawan kanyak ni Ronnie. Nakakayat. Kay kayat nak. Ano serbi na kumat adu gastos na kanyakon? Isukat na balat sa bali. Sayang lang. Nagtalakan. Awantan niya man na relasyon mi ken siya ni. Kasi ato kasta. Nakatirantam dito. Dalang may kualahin. Kuyugin kan. Saanan? Ituloy ito salita. Baliwan na ito tagsalita. Awanin ni Ronnie manunimi idi tomasideg aktiyanti nurse. Seni, manang ko nam, tayo nanunakim siya. Kudori ang inunakang nusak. Basta Seni, akayat ko hawag ka. Adaran tami ti boyfriend ko. Awan. Sa mulangin nga, sul-sulisugan ti boyfriend ko. Matet. Agam amo kay kini Adonis? Sino nga Adonis? Adonis Fiesta. Graduating accountancy course na. Uy, nagama mo kami. Wala nakita kayo na minsan, intulnog na nga nakamotorsiklo isunod. Nakita tinaramid na kengkay. Inaramid na niya. Inikat na ti helmet na. Sakay nag-lips to lips. Awang ko magbibiyang ko ang boyfriend mo gaya ni Ronnie. Ngayon mapayada pa yung boyfriend mo sa Bali. Boyfriend mo pa yung Adonis. Hoy, sambulangin kanten imbaga nga ipulong data ni Ronnie. Haan nakaapat siya. Agpat-patay unay ni Ronnie kanyak. Iso nga oraan niya't ibagbagam. Nurantanak man nga virgin iti imatang ni Ronnie. Saan to mamatikin ka? Laglagi pa midayta, ditakan. Manong nami nagdanagak. Dagay makakit-kita kada kami. Kanda dya pa yung nurse na ni Senate nakakita. Saan to pulos nga mamati ni Ronnie? Alis to lang, artsuwak na dyan nga Ronnie. Kasla itay. Kung naman lang talagang ipatpatag ko. May mayat pa ya. Nga da sa bali nga arman na. May mayat pa ya. Nga da pambarak ang mga isinak yung kuhana. Ngayon, isinak tulaing. Ito'n makapagturpusan. Pwede makadano akong dito'y balay manong name nag-ring ti cellphone ko. Ni Ronnie. Hello? Ronnie? Matet. Kahit kung ituloy ito at salita, may panggap tinapasama.
Saan ka ko mga agatap ten yaman, sika lang tipat patek ko. Husto ko nam. No saan nga datatag katuluyan, sayang layang na kita ato ang kastos ko ka, nga nagbambano ka. Agmulmula, kas nararamida ka pa nang mulmula iti bangkag, tapno at dapitek. Agmulmula akbat ka, tapno duatan to ti bangapit. No makapaggraduar ka, kadamadang kanto na pintas ka trabaho, maramanak tumit, tibunga na. Gabato si kanto tagbalin nga asawa, nga inari kita anak ko. So nga, anyaman din dyan nakitam, awan anyaman na ichay. When, mamati ak matengket, sweetheart, ngem dila mabalin, please, agtungpal ka kumakanya, tapno awan riri. Ito tungpalak. Saan ka mapan iti day dyan nga seni? Diya kung kaya't pa'y nga makita, wano madamag ag salita kayo. Nalawag? Sige. Tungpalim ta ko na mo eh. Kanuan niya man tibagbaga na kaspagarigan ta sa nga mariklikan nga kita kayo. Wano tumawag kang ka, no amo naman ti cellphone number mo. Saan ka mamatpati? Ha, naman mamilatan. Tano ada ibaga na kontra kanyak sigurado. Padpadaksan nak, tapno, iso, iti armem. Padpadaksan nak lagi day dyan nga senyo, at naman ibagbanak ka. Ha? Gabuta kayat nang agsinat ha? Tapno da kayo, mawatam na kahit kusawan? Mawatak. Tadamat kahit pa, madlaw ko pa nagkrusunada ni Seni kanya. O, makitam. Madlaw ko nga, unak, tinakam ko, apay ko ma. Nga tutupak ka, dakaman. Gabuta siksikalaeng, matet. Siksikalaeng. Lumampay kumunkontra na ginaganak kanya, itararamidak kang ka, nga pagbasbasahin ka. Sambat nga suda aking kwarta ito ko ka, di ba? Kadawan pagdanagam, Ronnie, edad kung tumati amin kang ka, makapagturpusak, kan makapag-asawa ta. Ngem, nakadakdakkel nga ngem manong. Saan man manunimi anagipulong ni Seni ken kuwana ngem mismo nga nakita na kami ni Ronnie. Intulnugdak manen ni Adonis manunimi ket idi tekatan na ti helmet na naglips to lips kami tinapaon. Kahit. Sige nga. Idi sumre ka kuman iti balay manunimi idi adamang paguni kanyak. Matet? Ronnie? Asin no rejay? Daji ka? Asin no rejay? Daji ka ditimbag baga ni Seni? Na Adonis tinakan na? Imagamin di. Nganuhan niya man tibagbaga ni Seni. Kat sangko apat yan. Iso nga sangko pinati. Ngayam nakita ka mismo. Nakita ka mismo. Tikituwa po ka timantak. Sikat kayat ko, Ronnie. Sikat ayatek. Iso nga po na nga, kahit kong nga itad ka pa yun, kaya katig amin ko. Ronnie, pati anak. Sa mo kumasar din nga mga supporter kanyak, sayang. May sapay nga tawan, Ronnie. Talo nga tawan. Aginastusan ka. Hangabalin. Jakon kayat pa yung nayunan. Di sa bali pa na tawan. Baglagi din. Panasapsapa nga. Siyak amis mo, tinakadoktal kada kayo. Nasakit man nga. Gupdendan di amin. Husto ti ko na datatang gininanan. Agmauyong agay-ayat kan ka. Agay-ayatak ti babae nga sambat mangipatpatig kanya. Nga kwarta laing tinapatig kan ka. Ditakan, Ronnie,
Ronnie, mabit lang. Ronnie, mabit lang, Ronnie. Nang ganasaksyan nga mismo datatang kininanang manunemi ti panagsarita mi kini Ronnie. Dahitoy, ngayon dati kong kunak kang kabarasan ko. Ana ka na kayat. Tanaduktalan na nga kwarta laing tinapatig kang ka. Kasanong haro din, nga maituloy mo piti panagbasa. Tatang, nanang, hanggang bali. Adamot mabalinda, da Adonis, may salang atawan. Ken tulungan dak, ikandak, ta dumawatak met kini Adonis, tinayon na tapno, makapagturpusak. Ore kat nagturpusan ni Adonis, adan tong trabaho na, isumunti timang pabasa kanya, may isang atawan. Yung tawag ko nga data kini Adonis man. Hello, nakadanong kan? Dito pala, Ewan. Saan sabat ko? Abay. Awan kaming kini Ronnie. Ana? Awanan ti pagpagbagasam? Awanan ti kwartang mangmangtid keng ka, waram-ramanak man. Nakita na gahim, tinaramit ta. At dagahim lain, ta si Aniya? Sige ngamin. Aping ngamin nga gusto nga bisituan na pailaang. Malip-lipas na lang arudin. Bisituan na pailaang. Goodbye kiss. Makakit kita ka na ta. Kat nakita natin na pa mismo ni Ronnie. Adonis, awan kami kini Ronnie. Sikamot yan di mang babasa kanya. Ana? Saan ako makitagbasbasak pala? Ano ba nag-graduar kan? Kaya awan pa trabaho. Saan ako rin? Kat tulungan ka anya man ti may tulong ko. Ano saan iso amin? Wayne, basta makamumat na tatang kininanong kasapula ka na duma. Tulungan ako ka. Sige. Tulungan ka. Pwede ka na sa anin. Ngayon may sa semestre laeng manunemi awan ket awanin. Aging ka manunemi nga napan ni Adonis sa Manila, manunemi ta sadya ka nung asumrek ag trabaho. Awan ket awanin ti maited datatang kaniya. Awanin balasan ko. Ingkugtar mo tigasat mo. Tano inayat mo ko man ni Ronnie. Ha? Nagdakil ko matinaranjang kamasakbayam kamuta nagagat. Ha, mga nagturpos ko olehiyo nagagat kag talon na, nagagat kag bangkag. Adot ornong na, adot tarakan na. At iwan na pwede kita ay empleyado dito. Taang naarot termida. Di ba dasin di ba nagpakpakaasi kay Ronnie? Nga ibagamon nga awan kayong kini Adonis. Kalbasan na. Hoy, anak ko. Maulawak. Tanang maulawak. Maulawak. Manong Nemi. Iti klinik ti barangay. Idagsubli ti puot ko. Ni Seni? Apa yung dak ti doy? Ito tinang itarayang bigay ka. Namuan min, kini Seni. Nga masikog ka. Hala? Kasanong araw din lang? Kasanong araw din tatang katawang matin ni Adonis? Diyak matin makontak ni Adonis. Kasanong araw din? Seni, please. Awan ti pagdanagan. Taan, at reseta, ninted ko kinitatang, ninanang mo. So magatang, para kang ka, para kang ni baby, ito sa tiyan mo. Hanggang natat masapul ko. Ti masapul ko kat ti mangrag-rag ti sikog ko. Matet, drumbeng ko mga balbalyo kan, agnakam kan. Tada ito iti naganap mo. Sakit agaramid ka man iti dakdagas man nga pasamak. Ape ko mga parigrig mo. Gaya daw umat mangikasar kanya. Malaksit no kaya anak ni Ronnie nga ikasar. Awang kami kini Adonis. Da kami nga agsubliak kini Ronnie. Tulungan nak Seni. Itapay.
Tatan relasyon mi kini Ronnie? Hala? Kalbasan nga insina na ka. Nag-arim kanya. Inaklot ko. Gabot ipat-patik ko. Da kami tirumbing. Saan na kayo? Inagaw mo, di boyfriend ko. Inagaw mo. Dahil tati naghanap mo. Dahil tati naghanap na. Tumukno sa dilangit, manong nemi ti panagbabawi. Mababawi ka di pa manong ti amin. Kutimak dagiti luluwak, manong nemi ti nalaos sa panagbabawi. Aganakak abalasang abos na sa anak nakapaggraduar, aganakak pa yung abalasan. Aging ka nagdinamagan di pa nagkasardaruni kiniseni manong nemi. Nga idi dumtengin deta nga aldaw. Apo, ing grande ka no, gabot na nakaado, nga pinartida. Ay, dayad. Sa dinunanan. Hindi magidaya. Imbilin da nga, mangitugot tayo pa ito ko Disiplak. Posible nga maibos kit, agyawid tayo, kada kita hanga maibos ka potahe. So nga, disiplak. Wala may kaan. Kailatan na lang. Madin kanyang tagpag na ay lang madin nagpag na magpitas pa adap no ang kanto marigatan nga ganak. Kaya nga saktot pagsasalitaan ng kita tao iti pagdadayaan na pagsasalitaan. Dahil tinaganap mo dahil tinaganap na kung nadakang ka. Loko-loko ka hindi pa lang nga warningan da ka di ka namin dimngeg. So nga ano sama kada ito tinaganap mo. Aging kakadag ito ay manunemi ket awampay ti asawak. No pay talon ti tawen manunemi niya melody nga anak ko. Iti kinabalasan ko. Gaya tumultulong ak iti taltalon, tumultulong ak iti bangkang. Ti ambisyon ko iti manunemi nga mga opisina. Nagbalinin nga magkikiya mapan iti taltalon. E dito ta kapimpintas ti balay da Ronnie kiniseni mano. Nakapagprogreso ti biyagda talimawa pa iti taltalunen ken bangkagen ken pagtaraknan ni Ronnie iti yadingwen. Sayang. No kumainayat kumit ni Ronnie. Dakam ita kumat ang asawa. Dakam kumaita. Siyak kumaita. Tikas kiniseni nga naragsak ka na namayan. Sayang. Yung agur-urek latamay laeng manunemi tilaraki nga naikari para kaniyak barbaring kunak. No dan tumitlaeng mayat kaniyak itilikodan ti amin. Dumteng to kumaa talaga tilalaki ang mangipatag kaniyak itilikodan tinapalabas ko akas man ti panang ipatag ko keng kuana. No intun ka nung adupteng tilang panawan, di makaigandeng. Dito nga ron, di pagkasalita, manong, gadagyaman ng unay, ti anos mo, nang ibasa, kinlaing mo nga nang ibasa, kitsapay kuma, nadamat na ibatik nga adal, liwliwak ang pagsarimingan ti biyag, kadigadipadak ka nagbuya, ken nagdingig. More power to your program. So nga ron, dagyaman nga pagaya mo, matet. Dahil tinaghanap mo, dahil tinaghanap na, naghanap ni Matet, ako nadakapsat kang gagayin.